Dear Love, naging curious ako sa programa nyo nang minsang mapakinggan ko ito habang bumabiyahe ako papunta sa aking pinagtatrabahuan. At bilang isang naturally curious girl, naisip ko, what if i-share ko rin ang drama ko sa buhay? Well, actually, hindi naman madramang ibabahagi ko sa inyo, kundi mainit-init na karanasan na nangyari sa akin at sa aking kaopisina. Alright, so Monalyn, what's the secret? Bakit napababa mo ang attrition rate natin? I mean, from the data ng present mo, maliit na ang numbers ng empleyadong nagre-resign ngayon sa kumpanya natin. Well, boss, hindi ko to magagawa without my team. Siguro kasi you just hired the right people and that includes me. I'm very happy sa results. Keep it up. Yes, boss. Thank you. Girl, alam mo, ikaw na talaga. Araw-araw na lang, pinapipili mo talaga ako ha. Napakahusay mo. No doubt kung bakit ikaw ang pinakabatang senior HR manager dito sa atin. Uy, anong sekreto mo? Wag mo sabihin. Inaakit mo si boss, no? Joyce, excuse me. Hindi ako ganong klaseng babae. Pwede ba? Tsaka, isa pa. Team effort yun. Kaya maganda yung result. That means, hindi lang ako yung magaling. Pati kayo na member ng department. Sus, pa-humble pa. Pero alam mo, girl, matalino ka. Magaling sa trabaho. Mabait. Maganda. Pero may kulang eh. I know. Jowa. Joyce, wala akong time sa lalaki. At isa pa, ayaw kong magjowa. Feeling ko, distraction lang yun sa mga goals ko sa buhay. Eto naman, ayaw mo ng thrill or inspiration man lang sa buhay? Thrill? Well, ang trabaho ko bilang HR ay isa ng malaking roller coaster ride araw-araw. At inspirasyon, I have my family. Sila ang inspirasyon ko. Hi, pwede bang makishare ng table sa inyo? Medyo jam-pack ngayon dito sa cafeteria. Sure. Thank you. I'm sorry Mukhang seryoso yung pinag-uusapan nyo and mukhang naabala ko yata kayo. Oh, no, it's fine. By the way, you're from the marketing department, diba? Under Miss Marjorie. And my name is Timothy. Pero team na lang. I see. I'm Monalyn, from HR. Of course. Sino ba naman hindi makakakilala sa'yo dito sa company natin, di ba? You are the youngest senior manager ng HR. Hindi lang youngest. Hottest pa. Joyce, nasa workplace pa rin tayo. Watch your words. I'm... Di lang nga youngest. Strongest pa. Yun ang unang beses na nakausap ko si Timothy. Senior manager din siya, pero sa marketing. Habang ako naman ay nasa HR. Nasa early 30s siya at halatang matalino. Ramdam mo agad sa paraan niyang magsalita at magpaliwanag. May presence siya na nakakainganyo makinig. Lalo na kapag may sinasabi siyang insight. Pareho kaming single at pareho rin ang mindset. Sa ngayon, mas gusto naming mag-focus sa career kaysa sa mga bagay na pwedeng maging distraction. Siguro kaya mabilis kaming naging magkaibigan. Girl, I'm so sorry. I have to leave. Di na kita masasamahan sa pag-overtime tonight, Mansari namin ngayon ni Joel. So, alam mo na. Sige, sure. I'll be fine. Patapos na rin to. Ingat ka and send my regards kay Joel. Alright. Mauna na ako. Bye! Ay, naku. As always, ako na naman ang naiwang solo dito sa office. But don't worry yourself. Once matapos ko tong report na to, I'm gonna drink some wine. Hey! Oh my gosh! Good evening. Tim! Ginulat mo ako! Ano ka ba? So, ganito pala matakot ang pinakamatapang na babae sa office? Akala ko pa naman, wala kang kinatatakutan. Timothy, pwede ba? Alam mo bang pwede na kitang i-memo sa ganyang behavior? Wow! Pati ako may memohan mo? Ako na kaibigan mo? Ako na sinasabay ka pa uwi kapag coding ang sasakyan mo. Ako, na nililibre ka ng coffee at ako na... Oo. I-file natin sa Special Cases folder under Charm Offense. Teka, ano bang ginagawa mo dito sa area ko? Sobrang late na. Huwag mo sabihing overtime ka rin. Yes, kaya nagbakasakali ako kung nandito ka pa sa office mo. And I was right. I'm so bored, kaya ginulat kita.
Nakakainis ka talaga, Tim. Lagi ka nalang ganyan. Hoy, ikaw nasa office pa rin tayo so umayos ka. Bawal ang horseplaying. I know, pero aminin mo. Kung ano pa yung bawal, yun ang masarap. What do you mean? This is what I mean. Beer. Habang nag-overtime. Oh my gosh! Timothy! Bawal yan! Nasa loob tayo ng office. Paano kung... Mahuli tayo ng HR. Ay, nako. Chill. Beer lang naman yan. And you deserve it. Kasi ilang gabi ka ng overtime at hindi nakakapag-night out, di ba? Teka, madalas na ba itong ginagawa dito sa office? Kaya nga kita dinalhan ng beer para ma-relax ka. Don't worry. Ngayon ko lang to ginawa. And you know what? Meron pa ako dito. Look. Isang paper bag ng beer. Ano ka ba? Tayo na lang yung tao dito sa building and don't worry. Dahil sasamahan kita dito sa office mo as your most reliable friend. Sara mo yung pinto ng office. Baka may makakita sa atin. Baka mag-roving yung guard. Ayan. Few more cans and we are done. Shh! Tim, pwede ba? Your voice. Huwag mo masyadong lakasan. Pero saan mo nabili yung paper na yan? Bakit mukhang hindi nauubusan ng beer, ha? Magic! But you know what? I'm happy na maging friend mo. You are such an amazing person. Maswerte yung magiging boyfriend mo. If ever. Hoy, Timothy, tigilan mo ako. Para namang hindi mo alam, ayaw ko ng distraction. Period. Alam ko. At ganun din ako. Sinabi ko lang. Kaya wag mong isipin na nagpapahaging ako sa'yo. Di kita type, no? Don't worry. Kapal mo? Excuse me, di rin kita type, no? Ganon. Sa gwapo kong to. Ni minsan, hindi pumasok sa isip mo na type mo ako. Sige nga, sabihin mo ulit yan habang diretso kang nakatitig sa mga mata ko. Kung kaya mo. Timothy, kahit mag-eye to eye pa tayo. Do it. Nangaman mo talaga ako. Okay. Here. Timothy, you are not my... I'm sorry. I don't mean to. Alis na ako. Wait, it's okay. Mona? Just promise me na after this, we'll still be friends. Na after this, everything will go back to normal. Dito? Sa office? Diba, sabi mo kanina, kung ano yung bawal, yun ang masarap. Naging saksi ang opisina ko sa mainit na tagpong yon. Oo, marahil dala ng alak kung bakit may nangyari sa amin. Hindi man si Timothy ang una. Aaminin kong na-miss ko ito. Ang haplos niyang nanunuot, mga halik niyang nakakapaso, lahat tinanggap at niyakap ko. Kaba, pananabik, takot, lahat naghalo. Matapos ang gabing yun, nanatili kaming magkaibigan. Normal, parang walang nangyari. At patuloy na nangyayari. Mona Lyn, impressive ang report mo kanina. Even the CEO was amazed sa talent na meron ka. And because of that, before this year ends, I will make sure na ma-process na ang request mo for additional benefits. Thank you, boss. And hindi ko rin talaga magagawa yun without my team. Lalo na si Joyce. So please, I hope ma-prioritize din natin ang increase sa mga tao ko sa team. Of course. It's all in the pipeline. I'll go ahead. I heard that. Iba ka talaga, Mona. Bukod sa talino, napakabuti mo pang boss. Kaya naman deserve mo talagang mas marami pang blessings. Thank you, team. Pero ayan ka na naman sa mga pambobola mo. Nagpapalibre ka na naman ng kape, no? Teka. Libre? Hoy, sama ako dyan. Basta iced coffee sa akin, ha? Matcha latte sa akin. Basta talaga libre ang bibilis nyo. O siya, ilalagay ko lang tong laptop sa office. Then go na tayo sa coffee shop. Para saan pa at boss kita, di ba? Ako na maglalagay niya sa office. Una na kayo sa coffee shop.
Sunod ako. Yun! Let's go! At baka magbago pa ang isip ni Madam. Here's your order, ma'am. Enjoy po. Thank you. Ayan, magkape ka na. Salamat. Mona, yung nangyari sa atin nung nakaraang gabi sa office, I'm sorry pero I just wanna make it clear. Walang intimacy yun. At least on my part. At alam mo naman diba na ayaw ko ng... Relasyon? Team. Hindi ba malinaw yung sinabi ko that night? After that, magkaibigan tayo at normal lang lahat. Kaya don't worry. Never ko ring iniisip na makipagrelasyon sa'yo. Ginusto ko lang yung nangyari simply because na-miss ko na. Matagal na rin mula nung huling mahawakan ako ng isang lalaki. At least malinaw ang lahat sa atin. Pero, just a wild idea. What if ituloy natin? I mean, nabanggit mo na somehow you wanna do it. Simply because gusto mo lang with no feelings attached. So, Casual? whatever you call it. Isipin mo, napapasaya natin ang isa't isa in a totally different level. Pero, we are free. Hey! Ito na ba ang matcha latte ko? I'm sorry, natagalan ako Ang dami kasing gumagamit ng elevator. What did I miss? Huwag kayong magulat kung umoo ako sa alok ni Timothy. Hindi dahil type ko siya, kundi dahil may excitement lang sa idea. Malinaw sa amin, ayaw namin ng relasyon o commitment. Kumbaga, purely friends lang kami na nagbibigay ng pabor sa isa't isa. Nagpatuloy ang setup, magkaibigan sa labas, pero tuwing may pagkakataon, pasikreto kami naglalaro ng apoy. Sa opisina, sa fire exit, sa car park, sa kotse, name it. Muna sandali. Papalapit yung guard. Mag-ayos ka. Oh no, sandali. Sir, ayos po ba kayo dyan? Napansin ko po na nakabukas lang ang makina ng sasakyan nyo. Kuya, actually, may problema nga yata yung cambio ko. Ayaw gumana. Naku, ganun po ba? Magpatawag na po ba ako ng mekaniko? Si ma'am po, mukhang stress na at gusto nang makauwi. Oo nga, kuya. Ayun, gumana na. Buti na lang nilapitan mo kami, kuya. Ingat po kayo, sir, ma'am. Makailang beses na rin kaming muntik mahuli sa aming paglalaro. Pero hindi pa rin kami tumigil. Why? Dahil may thrill at excitement. Tama nga si Timothy. Kung minsan, mas masarap yung bawal. Aaminin ko, nag-e-enjoy ako at ramdam kong ganoon din siya. Nananatili kaming magkaibigan at tila umaayon sa amin ng tadhana. Mag-iisang taon na namin itong ginagawa pero walang nakakaalam ng aming sikreto. Perhaps, magaling lang talaga kami magtago. Okay, dito na lang. Team, thank you sa pagsabay sa amin today ni Mona, ha? O, alam mo na, ikaw nang bahala dito sa friend natin, ha? Maulan pa naman sa labas at madaming bahang kalsada. No problem, Joyce. Ingat and see you tomorrow. Bye, Joyce! See you tomorrow! Babush! O siya, Mona, lipat ka na dito sa front at magmumukhang driver mo tong si Tim mo. Oo nga, dito ka na muna sa unahan. Bye, Joyce! Bye! By the way, birthday ko na next week. So, what's your plan for your birthday? Alam mo, ito lang din yung downside kapag single ka. Yung kapag birthday mo, ikaw pa ang mag-iisip kung anong gagawin mo on that day. Versus when you have someone na isusurprise ka. Pero kahit single ka, if you were in the right circle, for sure, hindi mawawala ang pa-surprise sa mga friends mo. So are you saying na isusurprise niyo ako? Well, since nasabi ko na, edi hindi na surprise yun. If I'm gonna surprise you as your friend, ano gusto mong surprise ko sa'yo? Di ko alam. Halos weekly naman. Sinusurpresa mo ako. Alam mo na. Ay naku, napaka-naughty mo talaga. Kaya nga tayo friends, di ba? Kasi we are both naughty. Pero seriously, next week on my birthday, I'm thinking of
Trying something new. Just in case available ka. Sama ka. Girl, nakakaloka si bakla. Talagang nag-leave mo yung birthday niya? Tinakasan tayo? Alam mo naman ang mga galawan dito sa kumpanya natin, di ba? Para makaiwas sa panlilibre, magbe-birthday leave. Kaya nga. Pero naku, hindi pwedeng hindi niya tayo malibre, no? Pero may idea ka kung saan siya magsi-celebrate ng birthday niya? Wala naman siya nabanggit. I see. O siya, I'll excuse myself dahil may interview pa ako. Upogi ng mga nag-a-apply sa atin the past few months, ah. Itutuloy kaya ni Timothy ang plano niya. Tawagan ko kaya. Speaking of. Hello? Oh, birthday boy. Kumusta? Happy birthday. Thank you. Napatawag ako kasi nagpadala ako dyan ng coffee sa inyo ni Joyce para hindi niyo ako singilin ng birthday treat. Expect it within the hour. Wow ha? Ayaw talaga pakabog. But thank you. Enjoy your day. O sige, napatawag lang talaga ako para sabihin may pakapi ako sa inyo. Tim, wait. Yes? Yung sinabi mo sa akin last week? Alin dun? Yung plano mo on your birthday. Yung... Huwag mo nang isipin yun. Nasabi ko lang talaga sa'yo. And I understand kung di mo trip. Tutuloy mo ba? Oo. Regalo ko sa sarili ko. Hoy, pero secret lang yun ha? Can you send me the details? Ha? Are you sure? Dear love, may naiibang plano si Timothy para sa kanyang birthday. Isang bagay na daring. Hindi naman ako baguhan sa ganitong laro. At to be honest, may kakaibang init na dumaloy sa akin nang marinig yun mula sa kanya. Hindi na alis sa isip kong sinabi niya. Alam ko, nagulat ka. Kasi nagulat din ako sa sarili ko na kaya ko palang gawin yun. Sa unang pagkakataon, mas tumindi ang laro namin ni Timothy sa isang mainit na party, sa isang malaking suite kung saan lahat ay nakamaskara. Walang palitan kundi damdamin at sensasyon. Nakakakaba, pero nangyari na. Matapos yon, narealize ko na hindi magandang impluwensya si Timothy, kaya kusa akong lumayo. Naramdaman din niya yon at di naglaon, nag-resign siya. 2.5 taon na ang lumipas. Nasanay na akong wala siya at hindi na rin namin kinontak ang isa't isa. Siguro, yun na nga ang paraan ng tadhana para tapusin ang larong minsan naming sinimulan.